Ayan, mga food vloggers. Naisipan ko lang talaga magluto kanina ng pagkain kakaiba. Wala akong makita sa ref ko na ating chicken lang. Nakita ko dalawang patatas, saka dalawang carrots. Ayan, nakita ko naman may cream dito. Ayan. So, tsaka basil kasi gusto ko talaga kumain talaga kanina ng chicken curry. Iniisip ko, gagawa ko na sarili kong version ng, basil creamy chicken or creamy basil chicken. So anything will do. Yan siya. Pagkatapos siya sa niluto, ang sarap, promise. Tsaka nilagyan ko pala ng konting aswete na para may konting kulay. Para hindi boring. Sana nagustuhan nyo. Hingin nyo na lang po sa akin yung recipe, bibigay ko naman eh. Pero, di ko lang alam kung magugustuhan niya. Hope you guys like it. This is Derex, your cook for the day.